Nico here again, and kasama ko ang aking pamangkin, si Alisa. Again, syempre, lagi ko siyang kasama sa vlog kasi kailangan ko siya eh. So, in today's video, guys, by the way, pasensya na kayo sa mga tilaok ng manok sa labas. Hindi ko talaga sila mapigilan. Okay na yan. Kesa naman maingay ang sasakyan, kaya okay na yan. So, in today's video, guys, ang i-review natin ngayon, and at the same time, parang how to na rin, is yung nabili naming snail sticker. Yan, ganito yung tsura niya, guys. Nabili natin to sa Shopee and mura lang to talaga. Alam niyo naman ako, di ba? Laging mura lang talaga yung mga binibili ko. So, nagpatulong ako sa kanya na turuan niya ako. Hindi kasi ako marunong. First time ko tong gagawin na magkabit ng nail sticker. Tapos, napansin namin, nail sticker lang talaga siya. Wala siyang mga kasamang pangkabit. So, DIY to. Kaya yun, tuturuan rin namin sa inyo kung ano yung mga ginamit namin para just in case na nail sticker lang din yung nabili ninyo. Tuturuan namin sa inyo yung mga, ano namin, mga, anong tawag dito? Sariling sikap na pagkakabit na medyo clean naman siya. So, para magkaroon din kayo ng idea. And ilalagay ko down the description box yung information ng Shopee store and at the same time, yung kanyang price. So, ayusin lang namin to, guys. We will get back to you po. So, we're back. Yan. Ito ng ating nails. Diba, okay naman siya? Yan. First time namin itong gawin. And, bibigyan namin kayo ng mga tips para sa mga first timer and para dun sa mga sticker lang talaga yung binibili. So, yung mga ginamit namin kanina, pinakita namin ni Alisa. So, itong bop. Na-realize namin na hindi magandang gumamit ng bop. Oo. Kasi, ano, ayan guys, so, parang natatanggal niya yung binabab namin, yung mga glitters. Especially kapag mga glittery yung mga sticker ninyo, hindi siya maganda. Tapos yung kayo nang pinakita natin na ano, ito, na-realize namin na mas okay yung ito. Scissor naman. Yung scissor natin sa pangkilay natin. Ito, mas okay to, mas neat.
para yung gilid talaga yung dito. Yan, magugunting natin. And of course, yung ating toothpick. Yan yung ginamit natin para ma-platen yung sticker. So, ayun. Tapos yung isa pang tip na pwede namin bigay. After nyo itong idikit, pwede nyo lagyan ng colorless para medyo mas matagal yung life nung sticker. Kasi kapag ganito lang yan, tapos naghugas-hugas na kayo, wala. Di na maano. Di pa namin ito nalagyan ng colorless. Pero yan guys, as you see, ganda niya, di ba? Maganda siya. Ang ganda yan sa personal. So, marirecommend ko talaga yung sticker na yan. Lalagay ko again guys, down the description box, yung information ng Shopee store. So, ayun po guys, that's it for now. Sana po nakatulong po sa inyo itong video na to. Again guys, ilalagay ko din yung Instagram account niya sa aking description box. You may follow her. So, that's it for now guys, and I hope to see you again on my next video. Bye for now.